Hello mga boss, ang gagawin naman natin ngayon ay isang, ayan kung titignan nyo, isang air blower ng brand or model KYK. So ang issue nito, base sa customer, ayaw daw umandar or gumana. So yun bali ang problema nitong air blower. Ngayon, bago natin buksan tong unit, so itatry ko na muna para kahit paano, magkita nyo muna yung problema nitong unit. So, try lang natin. Ayan mga boss, so itatry lang natin bago natin buksan to para kahit paano makita nyo muna yung problema nito. Bale, ito yung kanyang power cord. Saksak ko lang mga boss, ayan. Ayan mga boss. Ngayon, try natin. Bale, ito yung kanyang switch. So, pindutin lang natin yan. So, kung papansin ninyo, ayan. So, hindi nga gumagana tong air blower. Kahit na naka-speed na siya, mga boss. Ayan. So, ayaw talaga. So, yan bale ang problema nitong air blower. Ngayon, yan yung ayusin natin. Pero bago yan, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, wag yung sana kalimutan mag-subscribe. At pag-ipindot na rin yung notification bell para sa susunod na mga video ng upload natin, ma-notify kayo. So ayan mga boss, bale yung nang check natin dito itong kanyang carbon na yan. So check natin itong kanyang carbon, tignan natin baka ubus na kaya hindi gumagana itong air blower. So sa mga beginners dyan, kapag meron kayo na-encounter na ganito na ayaw gumana, so unahin natin i-check tong kanyang carbon. So tignan lang natin baka ubus na tong kanyang carbon. Kapag ubus kasi tong mga carbon, panigurado hindi andar yan. Titignan natin tong kanyang carbon na yan. So napansin nyo mo boss, medyo maaba pa naman tong kanyang carbon. Ngayon tong kabila, check din natin yan. So, base dito sa kanyang carbon na yan, okay pa naman tong kanyang carbon. Hindi pa naman ubos. So, ibabalik natin yan. Wala sa carbon ang problema nitong air blower na to, panigurado. Kasi nga, ayan, napasin nyo naman tong kanyang carbon, maaba pa naman. So, ibabalik ko lang muna to mo boss, itong kanyang carbon. Ayan mga boss, bale tapos ko nang may balik yung mga carbon. Ngayon, sunod naman na i-check natin itong kanyang power cord or itong kanyang switch. Pero unahin natin i-check dito mga boss yung kanyang power cord. So para ma-check natin itong kanyang power cord, so kailangan natin buksan itong unit para yun na nga, makita natin yung dulo nitong kanyang power cord. So buksan ko lang, ayan. Ayan, kung titignan nyo, bale, nabuksan ko na tong unit. Bale, tinanggal ko na yung kanyang cover. So, kung papasinin natin, bale, ito yung kanyang power cord. So, i-check natin tong kanyang power cord. Tignan natin, baka may putol tong kanyang cable. Kaya, hindi gumagana tong unit. So, sa pag-check sa power cord, kailangan natin ng tester. So, ang gagamitin natin na tester dito, itong analog tester. So, dapat meron kayong tester sa mga baguhan dyan na nagre-repair. Kailangan natin itong tester sa pagre-repair. So, ayan, bale, nakaset yung aking tester sa times 1K. Ngayon, kung titignan natin, ayan, okay naman itong ating tester. Ngayon, test na natin itong power cord. So, unahin natin yung isang linya, ayan. So, pansinin nyo mo, boss, dapat meron tayong makuhang continuity. Ayan, kung titignan nyo, pumalo yung ating pointer dito sa ating tester sa isang linya nitong power cord. So, meaning, buotong isang linya nitong power cord. Ngayon, itong kabila. So, dapat ganun din. Ayan, kung papasinin nyo, pumalo rin yung ating pointer dito sa ating tester. Meaning, itong power cord, good. So, wala rin sa power cord ang problema nitong air blower. Ngayon, sunod na i-check natin itong kanyang switch. So, i-check ko lang muna itong kanyang switch. Ayan.
Ayan mga boss, unahin natin i-check itong kanyang line 2 nitong switch. Ayan, kung papasin ninyo, wala tayong makuha ang continuity kahit anong pindot natin dito sa switch. Ayan, wala talaga mga boss. Ngayon, try naman natin itong line 1. So, kung papasinin natin dito sa line 1 nitong switch, meron naman tayong nakuwang continuity. So, yung line 1 nitong switch, buo siya mga boss. Yung line 2, yung may problema. Sa line 1, meron tayong nakuwang resistance or continuity. Dito sa line 2, wala. Kahit anong pindot natin dito sa switch. So, meron ngang problema itong kanyang switch mga boss. Ngayon mga boss, dahil may problema itong kanyang switch dito sa kanyang line 2, so, bale, gagawin natin, tatanggalin na muna natin itong switch para yun na nga, ma-double check. Ayan. So, tanggalin ko lang mga boss. Ayan, bale, natanggal na natin itong switch. Ngayon, ito-double check lang natin kung talagang problema nga itong kanyang switch dito sa kanyang line 2. So, ganun pa rin. Continuity pa rin yung kukunin natin dito mga boss dito sa switch na to. So, pasinin nyo mabuti. Ayan. So, double check natin. So, unahin natin i-test dito mo, boss, tong line 2. Ayan, pasinin nyo. Bale, nakatap na tong ating mga test probe dito sa terminal nitong switch sa line 2. Ayan, okay naman yung ating tester. So, pasinin nyo. So, kahit anong pindot ko dito sa kanyang switch, wala tayong nakukuwang continuity. So, talaga may problema nga itong switch na to dito sa kanyang line 2. Ayan o, kahit anong pindot natin mga boss. Ngayon, dito sa line 1, kung pasinin nyo, meron naman tayong nakukuwang continuity. So, ibig sabihin mga boss, itong switch na to, ang may problema dito sa kanyang line 2. Ayan o. Pero dito sa kanyang line 1, good naman. So, dahil may problema tong kanyang switch, ayan, dito sa kanyang line 2, bale yung terminal na yan. So, yung line 1, okay pa naman. So, ang gagawin natin, tatabi na muna natin tong switch na to, punta na muna tayo dito sa air blower. So, ang gagawin natin ngayon, bale, bypass na muna natin tong switch na itong air blower para lang malaman natin kung ito lang bang switch ang may problema dito sa air blower na to. So, ganun bali ang gagawin natin dito mga boss para isa pa, malaman din natin kung under ba tong air blower na nakabypass tong kanyang switch. So, itap ko lang mga boss. So, bago pala tayo magbypass ng switch dito sa air blower, tignan ko lang muna mga boss kung okay ba yung motor nitong air blower. So, itetest natin tong linya nitong air blower gamit tong tester. So, sa dalawang wire na yan, na kulay black at itong kulay white, tingnan natin kung meron ba tayong makuwang continuity dito sa ating tester. So, kung titingnan natin mga boss, meron tayong nakuwang continuity dito sa dalawang wire nitong air blower. So, meaning, posible mga boss, switch lang yung problema nitong air blower na to. Ngayon, gagawin natin, itatap natin tong power cord dito sa dalawang wire na yan, na kulay black at dito sa kulay white. So, try natin na actual test mga boss kung under ba tong air blower. So, itap ko lang tong power cord sa dalawang wire na yan na kulay black at kulay white. Tapos, saksak natin kung under ba tong air blower. So, itap ko lang mga boss. So, ayan, bale, tapos ko nang may tap yung power cord dito sa dalawang wire nitong air blower na kulay black at kulay white. Ayan. So, hindi ko na muna tinik mga boss. Itetesting lang natin kung under ba tong air blower. So, ingat lang kapag ganyan. Live kasi yan. So, saksak ko lang mga boss. Pasinin natin kung under ba tong air blower. So, narinig nyo mga boss, gumana tong air blower. So, ibig sabihin, ito talagang may problema itong kanyang switch. Ngayon, dahil nakita natin na ang switch lang talaga may problema dito, so ang gagawin natin ngayon mga boss, yung switch na sira na yan, yan pa rin yung ilalagay natin.
So ito kasing switch na to mo, boss, yung isang linya nitong switch na to, bale okay pa naman, bale yung may sira lang, yung isa, ayan, yung line 2, bale yan yung may problema, yung dalawang terminal na yan. Papasinin natin, ayan, wala talaga, talagang sira tong isang linya, itong switch. Pero dito sa isa naman, okay pa naman, ayan, kung papasinin nyo, ayan, so active pa naman yung isang linya nitong switch. So, dahil isa lang naman yung may problema dito sa switch na to, pwede pa naman natin gamitin to. Yun nga lang, isang linya na lang yung ipapasok natin dito. Bale, yung isang linya nitong cord, yun na lang yung ipapasok natin dito sa switch. Yung isa, bale, naka-rekta na. So, gawin ko na muna mga boss, after kung may connect yung switch na to, papakita ko na lang sa inyo para madali na tayo. Ayan mga boss, kung papansinin nyo, bale na itap ko na yung switch. Kung papansinin natin, yung isang linya nitong power cord, bale nakarekta na. Ayan, yung isa naman pumasok dito sa switch. So, ganyan lang naman kadali. Dahil sira yung isang linya nitong switch, bale yung isa na lang yung ginamit natin. Ngayon, ipipesto ko lang tong switch para matesting natin, tingnan natin kung under ba tong air blower. So, ipipesto ko lang mga boss. Yan mga boss, narinig nyo, gumana tong air blower, although isa lang yung linya na pinasok natin dito sa switch. So, okay lang naman kasi yan, kahit na isang linya lang yung ginaan natin dito sa switch, although hindi na natin ginamit yung isang linya kasi nga may problema. Bale, yung isang linya nitong power cord, bale, nakarekta na dito sa air blower. Bale, yung isang linya naman nitong power cord, yun na lang yung ginaan natin dito sa switch. Ngayon, bale, isasara ko na lang to para ma-double testing pa natin. So, isara ko lang. Ngayon, try natin mga boss. Saksak ko lang. Ayan, bale, nakasaksak na tong unit. So, try na lang natin. Yun mga boss, so okay na to, bale ang may problema talaga dito sa air blower na to, yung kanyang switch. So buti na lang yung switch na ginamit dito ay double, so yung isa lang yung may problema dito sa kanyang switch, yung isa okay pa naman. Kaya nagamit pa rin natin yung switch. Ngayon mga boss, dahil okay na to, so hanggang dito na lang tong ating video. Sana sa mga beginners, kahit pa paano, meron kayo natutunan dito sa ating video kung paano mag-repair nitong mga air blower na ayaw mag-power. So kung mayroon man kayo natutunan, huwag nyo naman sanang kalimutan i-like tong ating videos. At sa mga bago naman dito sa ating channel, huwag nyo naman sanang kalimutan mag-subscribe. At pag-ipindot na rin yung notification bell para sa susunod na mga video ng upload natin, ma-notify kayo. So hanggang dito na lang mga boss, maraming salamat.